Hi Pinas! This is Ate Juju from Juju Simple Wishes. So tonight is, anong gagawin natin? Magre-refrigerator tour tayo, ganun ba? Fridge reveal tayo ngayon kasi meron nagre-request. So iyon ang gagawin natin for tonight. So ito yung fridge namin. So as you can see, madami kaming pictures ni Paige. Yan, puro si Paige yan. Si Paige. Ay, yung mga magnet kung saan kami nagpunta before. Ayan, meron sa Niagara Falls. Ito sa New Jersey. Ano pa? Asa yung iba? Ito sa Wildwood. Ito, ako napunta ng Disney dati. Tapos, nakita niyo ba to? Certificate Appreciation. Kasi, proud supporter ako ng St. Jude's Children's Hospital. Ayan po. Ayan. Tapos, dito naman tayo sa side ng aming refrigerator. Ayan, ang daming kung ano-ano nakalagay dito. Merong mga Chinese menu. Tapos, yung calendar ni Pace sa school. At kung ano-ano pang menu, yung mga delivery menus. Meron din kaming picture. Family pictures right there. Ayan, ang aming refrigerator sa labas. And then, pag bubuksan naman natin siya, ito po laman niya. Ayan. Ayan nyo ha. Ayan. Ang kalat. Ayan ang kalat po ng aming refrigerator. First, ayan. Meron kaming waffles. Waffles ni Brian. Waffles ni Paige. Ayan. Ano pa meron dito? Meron kaming frozen chicken. Meron din frozen na pork chops. Meron din kaming sneaker bars. Ayan. Ang kalat. Kasi para dito ukay-ukay. Ano lang, kung may gusto ka, maghahalukay ka. Yung aming frozen na corn, hindi pa namin nakakain from last time. Meron din kaming Fridays boneless chicken bites kay Brian yan. Meron din kaming mga ice cream, popsicles. Ayan. Meron din kami Italian ice na dyan, tsaka broccoli. Ay no, sandali lang. Ay, ang bigat. Wala, hindi ko na malagay. O, eto pa. Yun yung popsicles ni Paige. Another boneless chicken bites from Fridays. O, baka naman. Meron din tayong sausage pang breakfast. Ayun. At meron din akong frozen salmon. Ay, look, meron ako chicken tocino. Manila's Ihawan chicken tocino. Meron akong frozen hot sauce and barbecue sauce. Ano ba yan? Soli ko lang ito. Hindi ko na ito masosoli. Patay tayo. Ano po ba meron dito? May hotdog at saka yung mga ganito is ito yung yung ice na nilalagay ko sa lunch bag ni Paige para maging malamig yung lunch niya for school. Tapos, meron kami dito na yung aming bacon na talagang frozen na frozen. Marami dito frozen na bacon eh. At mahilig din kami dito sa hot sausage. We like this hot sausage.
Meron din kaming ice cream. Yan. Yung mga flavor to. Vanilla at saka mango. Italian ice. Ano to? Lemonade strawberry Italian ice. Ito, hot sausage pa rin. Meatballs. And ano pa? Aray. Ano to? Hindi ko to nakita. Oh, I have chicken patties right here. Sandali. So, I have chicken patties. Ice. Ulit. Pag nagka-travel, kailangan ng ice. So, ayan ang laman ng aking freezer. Mamaya kakain ako ng sneaker. Kailangan makita ko agad yan. So, ayan po ang laman ng aking freezer. Dumako naman tayo sa loob. Wala naman laman, pinapakita pa. Ito muna eh. Ito yung laman ng aking door. Yan yung laman ng door ng aking refrigerator. Meron kaming pickles. Meron kaming relish. Ito yung Dijon na mustard. Meron kaming barbecue sauce. Cheese, butter. At butter pa rin. Meron ding cream cheese. Ang aking favorite, meron akong alamang. O diba? Bumili na ako kasi naubusan akong alamang. Nanghihinayang ako sa alamang. Alam nyo, $5. Nanghihinayang ako kasi yung kay Charity, 3 for 200 ata. Sabi ko sana kay Charity lang bumili. Tapos, meron kaming wine na hindi na nainom-inom. Ketchup, lemon juice, yellow mustard, strawberry jam, ano to? Ay, oh, barbecue sauce, A1 sauce, mayonnaise, steak sauce, ano pa ba? Ano to? Sweet and sour sauce. So, yung ibang snacks ni Paige na dito din sa door, katulad nito, Jello. And ano to? Ito yung nilalagay sa cookies pag nagbe-bake yung mga candy na ini-sprinkle sa cookies. Frozen syempre ang design. Tapos eto naman ang laman ng aking refrigerator. Ayan. Dito, yung aming milk na nauubos na, pero meron naman siyang kapalit na. Ayan. And then, meron akong yogurt. I like yogurt. Ano to? Cherry flavor yung yogurt na gusto ko. Meron pang slice ng cheesecake. Meron din kaming, ano to? Salami. At saka cheese. Salami ay cheese. Tapos crackers. Pwede na siyang snack. Oh my god, baby. Your mouth. Can you wipe it off? You have a lot of pudding on your mouth. Please. I don't know. Oh, excuse you. Look, watch. I'm videoing. Look. I can't. Yeah, you can. Okay, can you move, please? Ano to? Slice ng pizza na natira. And meron akong fried rice. Don't move it. I can't see, please. Mommy, is it I have your fried time? rice. Mommy, I want something no snack. After this. And I have apples here. Apple. Tomatoes. Tomato. And lemon. I love lemon. Meron din pala yung ginger. Disgusting. Ayan. Meron din akong grapes at saka banana. Sarap ko nilalagay yung banana kasi ayoko nung brown yung loob. Okay na sa akin maging yung labas niya is dark pero sa loob okay pa rin siya. Matigas pa rin, hindi siya lumalambot. So, ano pa? Ano ba yan? Meron pa pong nuggets. Yung leftover ni Paige. Ang aking eggs. Yan. Meron din akong hinatira ko na parsley.
Gagawa ulit ako ng tuna mamaya. Can you move, please? Sorry. I'm cutting it. And I have butter. Sandamakmak na butter. Meron ako. And I don't know if you guys know this. Meron kami, mahilig uminom si Ryan ng ganito. Boost. Ito is, ano ba to? It's a nutritional drink. Vanilla yung flavor. Vanilla ba to? It's chocolate vanilla, I guess. Yeah. So, ayun. Tapos ano pa? Meron din kaming, of course, hindi mawawala ang white rice. And meron akong, ano yung lagi ako meron? Spare. Ang aking, tuluto ko ng kinisa na, what do you call that? Monggo. Ito siya. And also, meron akong, hulaan nyo, itlog na maalat, salted eggs. O, diba? Ang cute niya. Ayan. At ang yogurt ni Paige. Frozen din. Ayan. Wala na naman yung ko. Ito naman yung aming drinks. Mahal kami sa ginger ale. Meron kami maliit na ginger ale at saka regular size na ginger ale. At dito naman sa kabilang side is mga water. At yung aking panturok sa tiyan. Yung gamot ko. So, ayan. Yan lang po. Yan lang po ang laman ng aking refrigerator. Sana nagustuhan nyo, o diba? Sana na-satisfy ko kayo kung anong laman ng aming refrigerator. So, ito po yung video na isi-share ninyo. Itatag yung 7 friends nyo sa inyong Facebook and make sure naka-public po. And, first of all, kailangan pala nakasubscribe kayo sa aking channel, which is Juju Simple Wishes. And then, mag-screenshot po kayo doon sa post na ilalagay ko kung saan kayo magko-comment. Kailangan may screenshot na naka-subscribe kayo sa aking channel at na doon yung mga tag na friends ninyo. Okay, so ayan po. So, sa Sabado, meron ulit tayong bingo at ang deadline po para makakomplete ng mechanics is Friday. Friday po ang deadline. Friday ng tanghali. O ayan. Friday ng tanghali by 12 p.m. Kailangan nakakomplete na po kayo ng mechanics. Okay? So, sana po wala nang hahabol ng Friday night, ng Saturday morning. Hindi na po pwedeng humabol. Pag hindi po kayo nakakomplete ng mechanics, hindi po namin kayo bibigyan ng bingo cards. So, congratulations nga pala sa mga nanalo ng ating bingo last Saturday. Ang dami bumingo. I think 4 yung bumingo ng ating first set. Si Graciela, si Mazera, si Ate Solly. Hindi ko matandaan yung isa. Basta, 4 sila. Tapos doon sa punuan ay si Roderick from Look. Hindi ko matandaan yung last name. Basta si Roderick Onyeso ata. Basta yun. Siya is from Look, Calamba. So, ayan po. Maraming salamat sa inyo. Sana madami pa pong mag-subscribe sa ating channel para madami po tayong matulungan. Tulungan nyo po ako na makatulong sa inyo. So, kita-kits tayo sa Sabado. Good luck sa inyo lahat. Salamat po. Bye!